So, welcome back mga ka-DIY for today's video. Ayan, nakahiwalay na yung gagawin nating project for today. So, ano to? Meron tayo, ano ba to? Tawag dito? Junction box na 100 by 170 yung size mga ka-DIY. Tapos meron din tayo dito 100 amp na BMS. So, ayan. Tsaka, yan, 32650 battery mga ka-DIY. So, ang gagawin natin for today is battery ng motorcycle mga ka-DIY. So, ito yung mga kakailangan nating mga components. 4 na LiPo battery, 32700 yung size ito mga ka-DIY. BMS natin, tapos yung case na kung saan natin siya ilalagay, tapos binding post mga ka-DIY. Yung gagamitin ko nga palang 32650 tsaka yung ibang components, ilalagay ko lang yung purchasing link sa video description. So i-check nyo lang yung mga description below mga ka-DIY kung gusto nyo gawin yung video natin for today. Ito nga palang mga 32700 LiPo na to is tinest ko na yung actual capacity. So ayan, kita nyo ba? So, ito yung actual capacity. Gamit ko yung DIY capacity tester natin mga ka-DIY. So, sabi ng seller is 6,500. So, yung nakukuha ko naman, ayan, 6,600. So, pasok naman dun sa sabi ng seller. So, dalawang beses ako nag-test. Saan pa ba yung isa? Ayan, oh. Oh, 6,500, 6,500, 6,600. Ayan. So, legit. Legit yung seller mga ka-DIY. So, check nyo lang yung link below. Nagre-resell din ako ng battery na ito mga ka-DIY. So, para simulan, i-connect natin tong 4 na battery in series. So, para maging series, ganyan siya mga ka-DIY. Yan. Gagamitin ko pala yung spot welder natin para mas madali mga ka-DIY. Pero, i-tape ko na din para hindi gumalaw yung battery natin. Nag-improve na pala tayo mga ka-DIY, hindi na tayo masking tape. Kapton tape na yung gamit ko. So, ayan. Hindi ko pala sure kung kakasya to sa case natin, pero try natin mga ka-DIY bago ko buuin. Mas maganda kasi kung may case eh. So, ayun mga ka-DIY. Hindi ko kasi sinukat to eh. Ngayon ko lang din tinesting. So, di pala kasya. Mukhang hindi muna natin malalagay sa case mga ka-DIY.
Bye-bye. Fail. Pero, ituloy pa rin natin yung DIY battery natin ng motor. Mga ka-DIY. Kahit wala munang case, testingin muna natin. At least mapagana natin siya, mga ka-DIY. Ikabit na natin ngayon yung BMS, mga ka-DIY. Wala, ganun talaga kapag live. Akala ko kasi kakasya, mga ka-DIY. Binago ko pala yung arrangement ng battery natin. So, 4 pa rin naman, pero sa halip na square, ginawa kong pahaba. Kasi yung BMS natin, ang pangit, hindi ko siya maipwesto ng maayos. So kung pahaba siya, mas madali siya ipwesto ng ganito. Kasi yung original design ko is ilalagay dito sa case. So since hindi ko siya malagay dito, okay lang kahit palapad na lang kaysa yung pa-square kanina, mga ka-DIY. So ayan. So ikabit ko ulit yung balance lead, mga ka-DIY. So yung negative most, ulitin natin, yung pinaka-negative, itong black, yung palatandaan. So, dito yan sa negative. Sa main negative. Pag naghihinang kayo ng battery, dapat mainit na mainit. Tapos, yung next wire sa kabilang side, itabi muna natin. Yung sumunod na wire dito. Wait lang, wala palang soldering lead. Lagyan natin. 'Di ba? Ang bilis lang kapag mainit yung soldering lead nyo, mga ka-DIY. Saglit lang yan. Ay, soldering iron, mga ka-DIY. Hop. Tapos, yung sumunod ulit, sa kabila ulit. Tapos, ito yung main positive dyan, mga ka-DIY. Diyan natin ikakabit. Yan. Tapos, yung sa kabila, yan, balik tayo sa kabilang side naman. So, balikan natin yung main negative, ito. Tapos yung sumunod, ito. So, ito yung dito. Maglalagay naman ako ng wiring diagram, mga ka-DIY, para madali nyong masundan. Tapos yung isa pa, kabila ng main positive, ayan. Yan. Tapos, ngayon, napupwesto ko na yung BMS, mga ka-DIY. I-solder ko na pala yung wire sa BMS bago ko ipwesto, mga ka-DIY. Lagyan ko na siya ng LED. Tsaka yung wire. Main negative. Yung main negative, dito natin yan ikakabit sa P negative. Yan. Damihan natin yung soldering LED, mga ka-DIY. Tapos dito, yung B negative, dyan naman yung negative ng battery natin, mga ka-DIY. Ito nyo ba? Ayan o. P negative tsaka B negative. Yan ito. P negative, B negative. Sa B negative, main negative ng battery ay kakabit dyan. Tapos yung P negative, yan ay kakabit natin sa motor. Ay mag-focus, mga ka-DIY. Focus ka naman. Ayun. Kita nyo ba? Basta yan na yun. Yan. Tapos, ito yung wire ko na ikakabit natin sa motor. Kailangan hinang na hinang, mga ka-DIY. Yan. Kapit naman yan, mga ka-DIY. Tsaka make sure na may contact talaga. Yan. Diyan natin ito ipupwesto. Tapos dito, mga ka-DIY, yung negative ng battery papunta dito. Tapos yung main positive naman natin is dito, mga ka-DIY. Dito natin ito ikakabit. Okay.
So mga ka-DIY, eto na. Pinuwesto ko na yung BMS. So hindi yan direkta nakadikit sa battery. Kumbaga may space yan na yung wire, ginawa kong spacer. Ayan o. So ayan. Tapos pinuwesto ko lang. Tapos ngayon, hihinangin ko naman yung B negative dito. Tapos yung positive terminal natin dito. Okay, mga ka-DIY. So, okay, let's go. Pagpasensya nyo na yung video setting ko ngayon mga ka-DIY. Yung kasing studio ko, kung kasi ako nagsushoot ng video, may ongoing discharging kasi ako doon, tsaka charging. So, hindi ko siya magamit mga ka-DIY. Tanggalin ko muna to mga ka-DIY. Mainit mga ka-DIY. Next. So mga ka-DIY, bale natapos na natin ikabit yung B negative sa ating BMS. Ayan. Binalot ko na rin pala siya mga ka-DIY para sure na wala tayong masusort. Wala kasi akong heat shrink wrap, so binalot ko na lang siya sa Kapton tape. Ayan. Medyo binend ko lang para medyo pantay mga ka-DIY. Pero huwag niyong pagsushorten ha, delikado yun mga ka-DIY. Pero once nakabit naman na natin to sa motor, so hindi na yun magsushort. So next natin is testingin natin mga ka-DIY sa motor kung kaya niya ba mga ka-DIY. Test pala natin kung meron tayong voltahe galing sa ating output. So positive tsaka negative galing sa BMS. Ay, na millivolts ka pala. Yan. So, ayun. 13.2. So, meron namang voltage galing sa ating BMS mga ka-DIY. So, hindi na natin nagamit yung binding post tsaka yung case kasi hindi kasya. So, andito tayo ngayon sa Yema. So, update later mga ka-DIY. Try naman natin kung kaya niyang i-start yung motor mga ka-DIY. Nakakabit. Alsi ko kamay ko. Hindi, okay lang. Kahit ako lang natanggal. Hindi, hawakan niyo pa. Nagana kaya ilaw niya? Ilaw? Subukan mo. Aling gawa? Sa kabila. Ito? Oo. Nagana? Ah, nagana naman. Signal light. Isa mo yung signal light.
Nakalagay doon sa lalagyan. Oh. Kasi walang voltmeter yung ano nyo, no? Yung kay Jerry. Ang may voltmeter. Nabitan niya, ho. Meron yung voltmeter. Ayos naman pala. Kayang-kaya. Ay, mas malakas pa lang ang perahin niya kaysa Rooney. Hmm. Testing lang. Pero ang sabi, nagkakaproblema.